Kamusta po mga idol, mga kadiskarte? Meron po tayong online collaboration. Isang babaeng probinsyana. Narito po ang kanyang YT channel. Please, supportan po natin ang kanyang buhay serye sa probinsya. At sana ma-enjoy nyo ang panonood. Handa na ba kayo para manood? Hello po sa lahat ng mga supporters ni Dishkarte. Sana masuportahan nyo din ako sa aking munting channel. Agyamanat! So yun lang po. Keep safe. Shoutout po sa lahat ng mga viewers ng Dishkarte. Ingat po tayong lahat. Mabuhay. God bless. Pabili ate. Isang sardinas saka sibuyas, bawang, magic sarap. Thank you. At saka isang gulaman juice.
Papaya nakapasoy. Patako nga. Kahit ang tinola pong sardinas lang ang malakas. Manyaman yan. Ano tayo? Kaya kung wala na kamangyang kita. Sinabing.
Manyaman niya tayo. Yaman-yaman talaga. Ang nalawa yung tunggal dito ka luto.